bakit? So, Buray Baller nga pala. And syempre, ano pa ba gagawin natin, di ba? Daldal ka lang eh. Diba? Dahil bonus life tayo. Siyempre, maglalaro tayo. Diba? Kaya, abangan nyo. Malupit ang galawan nyo. Ipapakita natin ngayon. Bunganga mo! Kaya, yun. Akit na tayo sa, sa court. Kaya, tara, let's go. Tsaka syempre, ito nga pala yung kasama ko. Si Boss Edward. Yung pinakamalaking ano. Yan yung sentro namin. Oh. Ito nyo naman, katawan pa lang. Katawan pa lang, ulam na. Nababakla sa akin. Tsaka ito si Jake. Isang kasamahan ko. Uy, boss! Ikaw pala yun. Sinasabi ko sa'yo eh. Ito pala yung mga idol ko. Oh. Dito pala kayo eh. Oo. Naglaro kayo ron? Oo, galing kami naglaro. Sa kabila? Boss! Short out naman dyan. Shout out sa jowa ko. Umagi na ako dito sa bar. Kapit. Mamaya, may kalaro tayo. Yung isa vlog. Saan? Ito pa. Ay, gago! Parking mo nila kami. So yun guys, balito yung mga makakalaro natin. Yun! Dadaktak sana ako eh. Tuto ka eh. Ano, sa Ali Wheels. Yung naglalaro eh. Ano yan? So yun guys, bali nandito tayo sa court niya. No? So, mag-aantay lang kami ng mga player. Relax muna kami dito. Mag-warm up muna kami. Okay, dito!
Cutter. Loaded din sa akin ha. Loaded sa akin. Sa'yo nga yung paso ha.
Okay, mamaya re-review ko dito.
Alas! Alas, alas! So yun. Bali tapos na yung laro namin guys. So, pauwi na kami. Ganda naman yung naging takbo ng laro namin. Walang nakakapagod ng dalawa. Kapanibago. Hindi makapaglaro ng ganitong hardware. Ano guys? Kaya pa? Di na. Hanggang half court lang ako. Pagod. Uy, 20 nyo. So ayan ba yung mga player? Tsaka syempre guys, lahat ng nakikita nyo, Tingnan nyo lang. hindi sa amin yan. Tingnan nyo lang. Tingnan nyo lang. So yun. So yun. Bali tapos na yung laro namin guys. So, pauwi na kami. Ganda naman yung naging takbo ng laro namin. Walang nakakapagod ng dalawa. Kapanibago. Hindi makapaglaro ng ganitong hardware. Ano guys? Kaya pa? Di na. Hanggang half court lang ako. Pagod. Uy, 20 nyo. So ayan ba yung mga player? Tsaka syempre guys, lahat ng nakikita nyo, Tingnan nyo lang. hindi sa amin yan. Tingnan nyo lang. So yun. So yun guys, hanggang dito na lang. So sana mag-like, subscribe kayo sa YouTube channel ko, Waray Baller. Hit the notification bell para ma-update kayo sa mga bago kong upload. So yun, maraming salamat. Thank you.